Hi everyone! Ngayon gumawa naman tayo ng air fryer mug cake recipe. Ang kailangan lamang natin ay 3 tablespoons of all-purpose flour, 2 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of cocoa powder, pinch of salt, baking powder, at hahaluin lamang natin ito maigi. Pagkatapos, lagyan natin ito ng 3 1/2 tablespoons of milk, 2 tablespoons of oil or melted butter. Haluin. Pwede ding lagyan ng choco chips and nuts. Ipasok na natin yung ating mug sa air fryer. Set natin ang timer for 18 to 20 minutes at 155 degrees. Pwede nyo ring taasan to 180 degrees para 10 to 15 minutes lamang. You can also do a toothpick test or chopstick test katulad ko para make sure na luto yung loob niya. At ito na ang ating air fryer mug cake. At dahil nga all-purpose flour yung ginamit natin, medyo dahan-dahan lang at mataas siya sa sugar. At katulad kahapon, sobrang sarap niya. Hope you can also try. Feeling ko mas masarap siya kung meron pang mga nuts. Pero ito okay na to sa akin. Shinare ko na rin yung natira sa mga bata. Hope you also try this. So there you go. Thank you so much for watching. God bless.